may hapon ni mo. Di magkakak kan ano? Pagaw, no? Asa kito mong address? Ito ito? Magpit. Cotabato. Magpit Cotabato. Pero karon dahil sa kuan. Ulan. Masalan. Pero magpit ang unsa na sa ilaha yung kuan? Lugar. Lugar ang magpit Cotabato. North na. Kuan. Sakop na sa Cotabato. Magpit, no? Magpit. Unsa di napamatik nimo karon? Tingog, ginyaan sa pagano? Ma? Magkabuhi? Kabuhi ka? Sakit? Bango. Hangak. Hangak ka mulakaw. Unsa pa gyud? Panugnaw ka? Ano? Panugnaw ka? Hangak, panugnaw sa pa gyud? Wala na. Wala lain? Okay, so ayan guys, maghilot ta karon atong tabangan si ma'am kay gihangak do siya, gipanugnaw. No, niya. Shout out sa taga Magpit, North Cotabato. Shout out ha, Magpit, North Cotabato. Shout out sa inyo mga, God bless sa inyong mga pamilya. Of course, shout out po din sa mga subscribers sa kong YouTube channel. Thank you so much, no, sa iyong pag-subscribe. Maraming salamat. No, niya. Of course, ako ang mga viewers sa YouTube channel na ko. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, Malaysia, Vietnam, USA. Thank you so much. Saudi Arabia, of course, ang Australia. Ayan. Salamat. Of course, sa Pilipinas, maraming salamat sa inyong panonood sa akin, ha? Of course, sa mga bago lang nag-upload sa kong YouTube, pwede mo subscribe para updated mo sa kong ginahilot, mag-like mo o mo-share, no? Para dagan po masayod niya. Nag-hilot si Eric Hilot. Ayan, sa mga bago pa lang, no? Kung ganun mo mag-friend sa kuha na ko Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang binisaya. Ayan. Guys, so maghilot na ta guys, ha? Ayan. So shout out sa taga Magpit, North Cotabato. Ayan.
Kinahan ba ka makaon dili? Ito kanahan? Ito mamurag mo lugwa. Murag kasukaon. Ito yung pangalan. Ito yung pangalan. At ito pinakot. Maribig. Maribik.
Yes. Sabi na siya itong primero ginadirin kuhan kay nakabaklay siya tarong. Bugay sa ngako na ba? Kung sa kuhan sa dirin. Karon may balik ko di. Kaya kapag